Mula August 8 hanggang August 22 ay nakapailalim sa Enhanced Community Quarantine o ECQ ang buong Bataan. ECQ with heightened restrictions naman ang ipinatupad sa Mariveles na siyang epicenter ng COVID-19 sa lalawigan. Sa nakalipas na linggo, bahagya namang bumababa ang naitatalang bagong aktibong kaso sa bayan. Noong August 15, nasa 952 pa ang recorded active cases sa bayan. Matapos ang 8 araw, bumaba ang kaso sa 797. Unang linggo ng Agosto na maklasipika ng Octa Research Team ang Mariveles bilang critical risk area dahil sa 55 daily average COVID cases sa lugar. Sa kasalukuyan naglalaro sa 16 hanggang 18 na lamang ang naitatalang bagong kaso sa Mariveles. Paalala naman ng local IATF hindi pa tapos ang COVID-19 surge sa buong bayan. Upang magtuloy-tuloy ang downward trend ng COVID cases, pinatututukan ang galaw ng tao sa mga pampublikong lugar at pook pagawaan. Paglabas ng kumpanya, nagkaakbayan na, nagkahawakan ng kamay, holding hands, akbayan, mga kakaibigan, nagkakwentuhan, halos magkuntugan ng mga braso, kaya na si virus. Tumatanong-tanong na yan. Kung ang isa infected. So sana po, maging motivation po natin na mawawalan ako ng hanap buhay pag ako hindi nagtunga. Samantala, nasa ika-8 araw na ng ayuda distribution ang pamahalaang bayan ng Mariveles para sa higit 149,000 residente nito. Inaayos na rin ang pamamahagi ng financial subsidy na mula naman sa national government. 698,283,000 pesos ang kabuang ayudang na ibaba sa Bataan. Pinakamalaking porsyento ang napunta sa Mariveles na umabot sa 120,135,000 pesos. Rainiel Pawid, CLTV News.